Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Seth. Ako po ay 30 anyos, isang tindero ng tinapay sa isang bake shop po dito sa Samar. Matagal na po ang aking trabaho. Mababa lang po ang aking sweldo at medyo kulang kami sa tulog, ngunit nakakatulong naman ang naisasahod ko sa araw-araw dahil nagagamit ko ito para pambili ng personal na mga gamit at pambayad sa upa ng tinutuluyan ko pong bahay. Bali, Kuya Bari, ulila na po ako sa mga magulang. May maniwala man sa akin o wala, aswang po ang pumatay sa aking mga magulang. Ipinagbubuntis pa lamang ng aking inay ang nakababata ko sanang kapatid nang magulat kami sa pag-atake ng isang bagong yanggaw sa aming bahay. Kinaluskos nito ng kinaluskos ang aming dingding hanggang sa tuluyan itong mabutas. Natatandaan ko po, 10 taon pa lamang po ako nang masaksihan ko kung papaanong karumal-dumal na pinatay ng aswang ang aking mga magulang, maging ang aking kapatid. Ang mga aswang ay kawangis nating mga tao. Mahilig silang magpanggap at magkunwaring mahina. Tila ba kinikilala nila ang ating mga ugali, kung saan at ano ang ating mga kinatatakutan. Ang aswang na pumatay sa aking pamilya ay hindi na iba sa amin. Siya si Aling Remy. Mabait naman po si Aling Remy at maaalalahanin. Hindi ko nga lang talaga inaasahan na magagawa niya ang mga bagay na iyon, na magagawa niyang linlangin ang aking mga magulang. Matagal nang tinutulungan ni nanay si Aling Remy. Wala ng pamilya ang babaeng ito. Dati po siyang palaboy-laboy lamang sa aming lugar. Binabato ng kahit sino, sinasaktan at hinuhusgahan. Dahil sa matinding awa, kaya niya nagawang dalhin si Aling Remy sa aming tahanan. Sa una po ay nakikituloy lamang ito sa amin, ngunit nang medyo nagagawa ng masanay ni Aling Remy ay nagpaalam siyang bubuod na sa amin ng tirahan. Mabuti na lamang po at pumayag ang aking mga magulang. Dito na nagsimulang mapansin ko ang mga bagay na kakatuwa para sa akin. Sa tuwing lumalabas ako ng bahay, palagi ko pong napapansin ang tahimik na tahanan ni Aling Remy sa aming tapat. Ang kanyang bintana ay wala man lang kabukas-bukas. Walang ilaw o kahit na sino man ang tumatao. Hindi ko naman masasabing natutulog na siya dahil ilang beses kong tinawag ang kanyang pangalan ay wala namang sumasagot. Naisip ko na lamang, baka wala siya sa kanyang bahay at may pinuntahan lamang. Ngunit hindi po iyon iisang beses lamang nangyari, Kuya Bari. Isang gabi, muli ko pong napansin na tahimik na naman sa tahanan ni Aling Remy. Kumabog ang dibdib ko nang maisipan ko siyang puntahan. Baka lang may pinagkakaabalahan ang matanda kaya palagi itong wala doon. Palabas na sana ako ng aming bahay nang mamataan ko siyang naglalakad papunta sa likurang bahagi ng kanyang tahanan. Nagmamadali at mukhang balisa. Nakikita ko naman siya dahil maliwanag ang buwan noong mga oras na iyon. Alam ko, mabilis ko siyang mahahanap sakali mang sundan ko siyang talaga sa kung saan man siya pumunta. Napagtanto kong sa likod bahay lamang talaga siya. Kaya lang may kakaiba siyang ginagawa. Tila siya'y nagdarasal. Nakaluhod siya at nakadipa ang kamay
na para bang may kung sinong sinasamba. Maya-maya'y ang sumunod na nangyari ay biglang nangati ito. Nangati siya. Matinding pangangati na humantong sa pamumula ng kanyang balat hanggang sa maisipan niyang hubarin ang kanyang damit. Hinablot po niya ang isang botelya sa tabi na may lamang hindi ko matiyak kung anong klaseng likido iyon. Maya-maya'y pinahid niya ito sa kanyang katawan. Naginhawahan siya nang sumayad ang kanyang palad sa sariling balat. Nakita niyang dahan-dahan itong nagbabago hanggang sa tuluyan na siyang maging isang kahindik-hindik na nilalang. Dito na ako napaatras sa labis na takot. Nang matamaan siya ng liwanag ng buwan, ay biglang bumalasik ang kanyang mukha at nanlisik ang mga mata na hindi ko po inaasahan. Biglang umangil siya at tila nasasaktan, pero alam ko pong dahil ito sa naging pagbabago sa kanyang buong katawan. Maya-maya lang, ikinahindi ko na ang susunod na bagay na aking nasaksihan. Nagulat ako nang bigla niyang itinaas ang dalawa niyang mga kamay at may naglabasang mahahabang balahibo sa kanyang kilikili. Hindi ko na nakayanan pa ang mga sumunod na nangyari, lalo na nang tila pumaypay na bumukadkad ang magkabilang balahibo sa kanyang kilikili at naging isang nakakasindak na pakpak. Nasa puko na lamang ang dibdib nang sumakit ito. Nahirapan po ako sa aking paghinga marahil dahil sa labis na pagkabigla dahil sa aking nasaksihan. Lalong-lalo na noong ikinampay na ni Aling Remy ang kanyang mga pakpak at umangat ito sa ere. Sinundan ko siya habang lumilipad. Nakikita ko ang mabagal niyang pagkampay hanggang sa makarating siya sa bayan kung saan maraming mga kabahayan. Nagulat na lang ako nang sapilitan siyang umatake sa mga naninirahan doon at biniktima niya ang mga ito. Sa mismong harapan ko, pumatay si Aling Remy ng isang tao. Kitang-kita ko kung papaano siya naging hayok sa laman ng tao, kung papaano ang dati niyang mahinang mga braso ay kaya nang bumalibag ng kahit sino ngayon. Nang sumingasing ang ginang ay hindi na ako nakialam pa. Hinayaan ko na lamang ang biktima niyang natulala at hindi na nakapiyok pa bago niya ito nilundagan. Kaagad na bumaon sa kanyang liig ang pangil ni Aling Remy na kay tutulis at tila ba sinisipsip hindi lang ang kanyang dugo kung hindi pati ang kaluluwa. Pinagkakalmot niya ang biktima at pinwersang itulak kaya tumilapon ito sa kung saan dahilan para pumutok ang ulo nito. Kaagad namang bumaha sa lupa ang sariwang mainit na dugo ng biktima. Nilantakan niya ito at walang babalang pinagkakalmot ang katawan nito. Ni hindi na nakasigaw pa ang kaawa-awang biktima ni Aling Remy hanggang sa maging dilat na lamang ang mga mata nito. Dito nagsimula ang takot ko sa matanda. Makailang beses kong sinabi kina tatay ang tungkol sa lihim ni Aling Remy, ngunit ayaw namang maniwala nila. Ako lang daw ang gumagawa ng kwentong katatakutan, kaya dapat daw matulog ako ng maaga. Gustuhin ko mang ipaglaban ang aking nasaksihan ay napipi na lamang po ako sa ikinatwiran ng aking ama. Aanhin ko daw ang paninira kung wala namang matibay na ebidensya. Kung kaya't Kuya Bari, hindi ko na din ipinagpilitan pa ang aking nasaksihan. Gayunpaman,
Sinigurado ko na hindi kami magagawang saktan ni Aling Remy. Hindi ako naghihiwalay ng asin sa aking higaan. Saka sa kahit saang sulok ng aming bahay, may mga nilalagay akong pangontra laban sa kanya. Mabuti na lamang at may ibang matatanda akong napagtanungan tungkol sa mga bagay na kinatatakutan ng aswang. Ito ang pinaglalagay ko sa aming tahanan. Nagtataka tuloy sina tatay at nanay kung bakit sa tuwing dumadalaw si Aling Remy ay hindi nito magawang pumasok sa aming bahay. Ito po ay dahil natatakot siya na madikit sa kanyang balat ang bawat pangontrang sadya ko pong inilagay doon. Panigurado akong liliyab siya kaagad oras na masanggiman lang niya ang aking ipinatong na balahibo ng manok na may langis sa may pintuan. Ngunit hindi ko po akalaing lilinisan ni nanay ang mga bahaging iyon kaya naitapon sa malayo ang mga pangontra ko. Huli na talaga nang malaman ko po ito. Huli na para malaman kong tinanggal niya pala ang iilan sa mga tinik ng suha na pilit kong isiniksik sa bawat kanto ng aming bahay. Kaya nagawa kaming gambalain ni Aling Remy isang gabi. Marahil ay hindi na nakapagpigil pa ang ginang at nagawa na talaga niyang maghanap ng paraan para atakihin kami at lantakan ang sarili kong pamilya. Basta na lang siyang pumasok sa dingding at unang dinambahan ang aking nanay. Nagulat kaming lahat nang basta na lamang siyang kumubabaw sa aking inay at binutas ang tiyan nito. Maging ang ipinagbubuntis na sanggol ni nanay noon ay hindi niya pinatawad sa kanyang kasibaan. Nang makita ni tatay ang nangyari, sinubukan niyang lumaban. Gamit ang kanyang itak ay sinaksak niya si Aling Remy. Isang madamdaming bakit ang tinanong niya sa matanda, ngunit dahil nasaan yung aswang ito ay hindi niya nasagot si tatay. Hayop na winakwak din niya ang dibdib ng aking ama. Hindi na isiniksik sa isipan ang kabutihang ipinakita namin sa kanya noong mga panahong wala siyang mapuntahan at mahingian ng tulong. Wala akong nagawa noon, Kuya Bari, kung hindi ang mag-iiyak at umatungal ng pagkalakas-lakas. Para makalimutan ang masalimuot na pangyayari, ay napilitan akong umalis sa aming lugar at nagpunta dito sa bayan. Kailangan kong magbagong buhay. Kahit alam kong masakit, ay wala naman akong magagawa kung hindi ang kalimutan na lamang ang lahat ng nangyari. Ngunit habang nagpupumilit akong iwaksi ang lahat ng pangit na pangyayari sa buhay ko, ay saka naman ako nagkaroon ng kaibigang hindi ko inaasahang maghahatid din pala sa akin sa kapahamakan. Si Angelo. Kasing edad ko po lang si Angelo, Kuya Bari, at isa siyang pulis. Nagkakilala kami sa isang komosyon habang naglalakad ako papunta sa aking pinagtatarabahuhan. Isa siya sa umaawat sa dalawang lasing na nag-aamok sa plaza. Muntika na akong tamaan ng hawak na 2x2 kaya humarang siya at imbis na ako ay siya ang tinamaan. Sobrang nagulat talaga ako sa mga nangyari. Mabuti na lamang ay hindi siya napuruhan at kaagad ko siyang tinulungan. Dito na nagsimula ang pagkakaibigan namin. Pinagmasdan ko ang mga kasamahan niyang pinusasan ang 2 lasenggo at dinala sila sa presinto. Si Angelo naman ay isinama ko sa isang tindahan ng tinapay. Inilibre ko po siya ng makakain para man lang makaganti ako sa pagkakaligtas niya sa akin. Natapos ang aming pag-uusap
na magkaibigan kaagad kami. Simula po noon, palagi ko nang napagkikita itong si Angelo sa aming tindahan. Nagdadala ito ng mga kasama at doon pa kumakain. Ang nakakatuwa pa, Kuya Bari, lahat ng kanyang binabayad sa akin ay may pasobra. Palagi kong sinasabi sa kanya na nahihiya ako sa dami ng magagandang bagay na binigay niya sa akin. Rason naman po ni Angelo, ayos lang daw iyon. Naaalala daw niya kasi sa akin ang kanyang nakababatang kapatid. Noon ko napagtantong pareho pala kaming wala ng pamilya. Parehong ulila at mas naglapit kami sa isa't isa. Kuya na ang tawag ko kay Angelo, ayon din sa kagustuhan niya. Tuwing Pasko, bagong taon at mga kaarawan namin, kaming dalawa ang nagse-celebrate. Pareho kaming masaya kasama ang isa't isa. Naisip ko nga, Kuya Bari, maswerte pa rin pala ako kahit papaano. Kasi po binigyan ako ng Panginoon ng bagong pamilya at si Angelo ang pamilya ko. 5 taon na kaming magkaibigan nang makilala ko si Annie. Isa siya sa mga suki sa aming panaderya. Mabait po siya, maganda at palabiro. Hindi ko din naiwasang magkagusto po sa kanya. Nagpakita din ng motibo ng pagkagusto sa akin ng babae kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Agad kong niligawan si Annie. Katulad ng mga nagmamahalang babae at lalaki, nangarap din kaming dalawa. Ginusto naming magkaroon ng isang masayang pamilya. Hinangad kong maging mabuting ama para sa mga magiging anak namin. Dito na po nagsimula ang pagkakalayo namin ng loob ni Angelo. Anya, wala na daw akong oras na sumama sa kanya sa mga pasyalan tuwing bakanting oras namin. Kaya naman nahihiyang sinabi ko sa kanya na hindi naman kasi ganoon kadali iyon. Iba na ang sitwasyon namin noon at ngayon. Hindi ko nga lang lubusan akalain na ang ginawa kong iyon ay makakapagpabago pala sa kanyang pananaw sa buhay. Idiniin niya sa isipan na wala na siyang kasama sa buhay, na nag-iisa na lamang siya. Ilang buwan ko ding hindi nakita si Angelo, Kuya Bari. Pakiramdam ko'y iniiwasan niya ako. Nagagawa ko pa ngang huwag siyang pansinin nung una. Nang alukin ko na ng kasal si Annie, dito ko napagtantong kailangan ko pala si Angelo bilang aking magulang. Dito ko naisip na hindi ko siya dapat binaliwala. Hinanap ko po si Angelo at nanlumo nang mapagtantong hindi na pala siya pumapasok sa kanilang station. Nagpa-transfer daw ang lalaki sa kabilang bayan. Nasapuko ang aking muka dahil sa labis na kawalan ng pag-asa. Napakalaki kong tanga para baliwalain ang taong humulma sa aking matatag na katauhan. Hindi ako sumuko at hinayaan si Annie na asikasuhin ang mga kakailanganin sa aming kasal. Naiintindihan naman niya ako na labis kong ipinagpapasalamat. Mabuti na lamang at nagkaroon ako ng kasintahang malawak ang pangunawa at malaki ang pagmamahal sa akin. Sa pagtatanong-tanong ko sa kanyang mga kasamahan, napag-alaman kong sa isang baryo sa kabilang bayan na sakop pa rin ng Samar nakatira daw si Angelo. Nabuhayan ako, Kuya Bari, at hinanap ko ang bahay niya hanggang sa humantong ako sa harapan ng isang lumang kamalig kung saan siya nakatira. Naabutan ko po si Angelo na naghahanda ng hindi ko matiyak na okasyon. May mga kalderong nakasalang sa labas ng kanyang bahay
at may malalaking apoy siyang nilikha sa paligid. Hindi po muna ako nagpakita sa kanya. Dahan-dahan kong nilibot ang kanyang tahanan nang hindi niya napapansin hanggang sa tuluyan na akong makalapit sa kanyang niluluto. Nagkataong pumasok si Angelo sa loob ng kanyang bahay, kaya nagkaroon po ako ng pagkakataong masilip kung ano ang kanyang isinalang. Inamoy-amoy ko pa ito at parang mabango. At nahindik ako nang bahagyang umusli ang isang putol na kamay na nilalaga sa loob ng walang takip na lutuan. Marahas akong naghabol ng hininga at pagkadakay nagsuka. Sobrang nandiri po talaga ako sa aking nasaksihan, ngunit nang mapansin kong may papalabas ng bahay ay hindi ako gaanong naagalaw na. Literal po akong naistatwa at hindi na nakaalis nang magkatitigan kaming dalawa. Mangiyak-ngiyak kong tinanong si Angelo kung ano ba ang nangyayari sa kanya, kung bakit naging ganito ang sinapit niya. Nang hihinang yumuko ako sa kaalamang ang kanyang ginagawa ay isang malaking pagsuway sa batas ng tao at Panginoon kahit pa pulis siya. Tumingin sa akin si Angelo. Anya, matagal na daw niyang tinatago ang lihim niyang ito. Siya ay isang aswang, ngunit hindi niya ginusto ang lahat ng nangyayari sa kanya. Nagagawa lamang daw niyang kontrolin ang sarili niya nang makilala niya ako. Akala daw niya, malilimutan na daw niya ang halimaw niyang pagkatao. Ngunit nalungkot siya ng husto nang magkaroon ako ng panibagong paborito. Nalumbay daw siya nang makitang iba na ang palagi kong kasama. Labis daw siyang nalungkot nang maisip na baka hindi na raw siya mahalaga sa buhay ko. Itinanggi ko ang lahat ng iyon, Kuya Bari. Sinabi ko sa kanya na pareho ko silang mahal ni Ani. Magkaiba nga lang sa paraan pero pareho silang mahalaga para sa akin. Pareho kayong naging parte ng buhay ko. Si Ani bilang ang babaeng minahal ko at si Angelo naman bilang kapatid ko. Nag-iyakan kaming dalawa, Kuya Bari, at nagpaliwanagan. Tanggap ko ang buong pagkatao niya. Sabihin man nating katulad niyang aswang ang pumatay sa mga magulang at kapatid ko. Hindi naman kasi siya ang literal na aswang na mismong gumawa nun. Kagaya lang din naman ng mga tao ang mga aswang. Hindi po lahat ay masasama at palaging kamatayan ang gustong nakikita. Tinanong ko siya kung sino ang mga nasa kaldero at niluluto niya. Ayon kay Angelo, sila daw ang mga taong pumapatay ng mga inosente. Bata man o matanda ay hindi nila pinapatawad. Kaya para magamit nila sa kabutihan ang katauhang aswang niya, ay inisip niyang hulihin na lamang ang mga taong gumagawa ng masasama sa lipunan. Dahil sa kanyang itinuran, wala akong sagot na maisagot po sa kanya. Ganun pa man, ikinalma ko na lamang ang aking sarili at inalala ang dahilan kung bakit ako nagpunta sa lugar na ito. Ipinaliwanag ko kay Angelo na ikakasal na kami ni Ani at sana ay matanggap na niya ang babae bilang kabiyak ng buhay ko. Tumingin sa akin si Angelo. Ngumiti siya. Anya, masaya daw siya para sa akin. Ngunit humingi siya ng paumanhin na hindi siya makakapasok ng simbahan. Natawa ako at sinabi sa kanya na naiintindihan ko siya. Ipinangako niyang pupunta siya at hindi daw siya mawawala
sa kasal namin ni Annie. Habang pauwi na po ako, Kuya Bari, sa aking tinutuluyan, ay hindi ko po talaga maiwasang magtaka kung bakit parang gano'n na lamang kadali sa akin na tanggapin ang tungkol sa lihim ng kaibigan kong si Angelo. Para bang wala lang sa akin kung malaman kong aswang siya at may tinatagong lihim sa kanyang pagkatao. Inalala ko tuloy ang aming samahan. Wala talaga akong kaide-ideya o maging hinala man lang na siya ay isang aswang. Hindi talaga ako makapaniwala ng gabing iyon. At ayun na nga, Kuya Bari, sumapit ang araw ng aming kasal. Kabado akong naghihintay sa aking bride na maglalakad na papunta sa akin. Tumunog na ang musika sa simbahan, hudyat para simulan na ang kasal. Pareho kaming napangiti, naghahanda sa nalalapit naming pag-iisang dibdib. Noong magsimula na po ang seremonyas ng kasal, alam kong wala na kaming atrasan pa. Tinanggap namin ang buhay at pag-ibig ng isa't isa sa hirap at ginhawa. Kinagabihan ay nalibang kami sa munting programa na inihanda ng aming mga malalapit na kaibigan. Doon ay kasama na si Angelo. Ikinuwento niya sa marami ang tungkol sa una naming pagkikita, sa una naming pagiging magkaibigan. Pagkakadiskubre namin sa aming mga bagay na kinatatakutan at ang aming mga pangarap. Marami po ang naiyak hanggang sa magpaalam si Annie na pupunta muna sa aming inuupahang silid sa bahay na iyon. Naging simple lang po ang aming selebrasyon. Walang malalaki at kilalang personalidad, walang mayayaman o mahihirap. Lahat ay masaya at pantay-pantay ang tinginan sa bawat bisita. Sumunod naman ako kay Annie dahil nag-alala ako sa biglaang pag-alis niya. Hindi niya alam na nakasunod ako kaya nagulat ako nang iba ang kinikilos niya. Para siyang nawawala sa sarili. Ganun na lamang ang labis kong pagkagulat nang magkikisay siya sa kanyang kinatatayuan. Ang kanyang mga mata ay biglang tumirik at tila siya'y nagkaroon ng sakit. Maya-maya lang, para siyang demonyong na animoy sinaniban ng kanyang mga kasamahan. Nanigas ang kanyang mga braso at naghahanda ng bumaliktad. Bigla akong nagulantang dahil sa aking nasaksihan. Ang kanyang muka ay biglang nagpabago-bago. Naroroong aamo siya at magmamakaawa. Paku ay biglaan namang itong magbabago at manlilisik ang kanyang mga mata na animoy nakahanda ng lumamon. Nagiging mabalasik ito at para bang nakahanda ng umatake anumang oras. Inalog-alog ko ang aking ulo at kumurap-kurap. Sa muli kong pagkurap, nagulat ako nang nakaharap na sa akin si Annie. Tinatawag niya ako. Pumasok siya sa kwarto at nang aakit na hinila ang kamay ko. Hinayaan kong makalimot sa aking sarili at pinagmasdan siyang naghubad ng kanyang damit. Pagpasok ko sa silid, tumambad po sa aking harapan ang maladyosa niyang katawan na hindi ko kayang tanggihan. Wala na akong pakialam. Asawa ko na si Annie. Kaya wala na akong pakialam kung hanapin man kami ng mga kasamahan ko sa ibaba. Napalunok ako at nakaramdam ng panunuyo ng lalamunan. Napakaganda po ni Annie, Kuya Bari. Lahat ng kurbang naglalarawan sa kanyang kabuuan ay perpekto po
at wala ni katiting na peklat. Lumapit ang aking asawa sa akin at hinayaang magkatitigan ang aming mga mata. Tuluyan na akong nagpatupok sa apoy na nilikha naming dalawa. Ginawa namin ang mga bagay na alam naming makapagpapasaya sa unang gabi namin hanggang sa maabot namin ang rurok ng paraiso. Matapos yun ay nanghina akong bumagsak at pinagmasdan ang kisame. Maliwanag dahil bilog po ang buwan. Hinayaan kong yakapin ako ni Annie dahil nasisiguro kong panghabang buhay na ang kaligayahan kong ito. Napakaswerte ko. Nariyan si Annie. Nariyan si Angelo. Pwede na akong tawaging mayaman sa pagmamahal. Bumaling ako sa kanya para gawaran din siya ng yakap. Ngunit gano'n na lamang po ang aking pagkasindak nang magulat sa aking nasaksihan. Namataan ko sa isang sulok ng silid ang aking asawa. Nakatirik ang kanyang mga mata, ngunit halos panawan ako ng ulirat nang makitang gumagapang siya na parang butiki papunta sa aking kinaroroonan. Nakangisi ito at mukhang takam na takam sapagkat siya ay isang aswang. Dali-dali kong binuhay ang ilaw nang magkumahog akong lumapit sa switch para lang mapamura nang mapagtantong tumahimik bigla ang paligid. Wala na ang musika at ang mga nagtatawa ng mga bisita. Nasaan na ang mga tao? Nasaan si Angelo? Nagsisigaw ako nang dumaluhong sa akin si Annie na may nakakasindak na anyo. Pinagkakalmot niya ako habang sapilitang inilalawit ang kanyang dila sa aking mukha. Bawat pag-angil niya ay may katumbas na mahaba at malalim na sugat mula sa kanyang mga kuko, kaya ilang saglit lamang ay duguan na ako. Halos mapasuka ako nang malanghap ang nakasusulasok na amoy ng kanyang hininga na para bang kalalantak lamang ng sariwang lamang loob. Nag-umiyak ako at sapilitang tinadyakan siya dahilan para bumalya siya sa paanan ng kama. Kitang-kita ko ang pagbagsak niya at pagsingasing na hindi nagustuhan ang aking ginawa sa kanya. Naisipan kong gumulong papunta sa pintuan para buksan iyon. Ngunit napagtanto kong hindi pa pala siya tapos magbago ng kanyang anyo. Nanlalaki ang aking mga matang pinagmasdan nang magbago ang kulay ng kanyang mga mata at magkaroon ng mahahabang pangil. Ang kanyang mga kukoy naging matutulis at ang kanyang balat naman ay biglang umitim at naging mabalahibo. Nagkaroon siya ng buhaghag na buhok at naglalaway na bibig na parang kayang lumamon ng isang buong tao. Maya-maya lang ay ngumanga si Annie, kaya napaatras po ako nang makita ang napakalaki niyang bibig na tila ba kaya akong lambunin ng buo. Humingi ako ng tulong kay Angelo. Alam kong aswang ang pulis na kinakapatid kong iyon, pero nakasisiguro ako na hindi niya ako kayang saktan. Hindi kagaya ni Annie na mukhang balak pa yata akong patayin sa simula pa lamang ng kanyang panlilinlang sa akin. Noong papalapit na si Annie sa akin, napapikit na lamang ako at nagdasal. Yung kaninang kaligayahang naramdaman ko ay iyon na pala ang huli. Ngunit sa isang iglap lamang, biglang dumating si Angelo at nagpakitang gilas din sa kanyang kakayahan. Ang kanyang anyo ay tao pa din,
Ngunit napaatras ako nang makitang nagbago ang kanyang anyo matapos siyang tamaan ng liwanag ng buwan. Siya man ay naging isang halimaw na sa tingin ko ay walang inaatrasan, walang inuurungan. Nasaksihan ko, Kuya Bari, sa unang pagkakataon ang paglalaban ng dalawang mahalagang nilalang sa buhay ko. Si Ani na aking asawa at si Angelo na pulis na aswang ng Samar. Bigla na lamang nagkalbutan sila at nagbalyahan. Tila ba mga mababangis na hayop na walang pakialam kahit itaya pa nila ang kanilang mga buhay. Natatakot man ay nagdasal ako sa puong may kapal. Hindi ko alam kung sino sa kanila ang may binabalak na masama sa akin, ngunit iniisip ko pa din na kung sino man ang manalo, sana siya yung tunay na nagmamalasakit sa akin. Hinayaan kong magkasakitan ang dalawang nilalang na ito hanggang sa tuluyan ng magapi ni Angelo si Ani. Ikinagulat ko nang sabihin sa akin ni Angelo na matagal na niyang napapansin ang kakaiba sa babaeng minahal ko. Hindi lang daw niya magawang ipagsabi ito sa takot na baka layuan ko siya at masira ang pagkakaibigan namin. Umiling ako. Hindi kailanman mangyayari ang bagay na iyon. Ngayon pa na alam ko na kung sino ang totoong nag-iingat sa buhay ko maliban sa sarili ko. Alam kong hindi ako pababayaan ni Angelo. Matapos po ang pangyayaring iyon, napagpasyahan kong umalis na sa lugar na iyon at lumipat na sa Pasay. Magpas hanggang ngayon, masaya po ako dahil hindi man kami magkasama ni Angelo, ay nanatiling matalik pa rin kaming magkaibigan. Hanggang sa nagmahal muli ako ng isang babae dito sa Maynila. Ngayon po ay may 2 na kaming anak at naninirahan dito sa Pasay City. Paminsan-minsan po ay nagkakausap pa rin naman kami ni Angelo gamit ang cellphone. Ngunit magmula po na nangyari iyon ay hindi na muli kaming nagkita pa. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Isang kasaysayan sa aking buhay na nakasalamuha ako ng isang totoong aswang. Isang totoong kaibigan na hindi ko alam na isa palang aswang na pulis sa Samar. Hanggang dito na lang po, and more power po sa inyong channel. God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Seth. Ang aking ikukwento po ay maaaring hindi paniwalaan ng karamihan. Ngunit aaminin ko po, ako po ay dating aswang. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako nga po pala si Emong. Matagal na pong pilay ang kaliwa kong paa, kaya't palagi po akong nakasukbit ng isang saklay upang makalakad po ako ng maayos. Dahil nga po sa mahirap na kalagayan ko, hindi ko magawang makahanap ng magandang trabaho. Kaya't naisipan ko pong maglako na lamang po ng kakaning ako mismo ang nagluluto. Iniikot ko po ang bayan hanggang tanghali, gamit-gamit lamang ang saklay para makadami ng benta at makabawi ng puhunan. At para kahit papaano po, mayroon akong pantusto sa sarili kong pangangailangan. Pagdating naman po ng hapon, magtitinda naman po ako ng sitsaron at balot sa mga bahay-bahay. Wala rin po akong nobya o asawa dahil ni isang beses po ay walang nagtangkang suklian ang aking pag-ibig.
Minsan po tinanong ko na ang Diyos kung bakit sa lahat ng taong mas nararapat na makatanggap ng kaparusahan, ako pa. Ako ang napili niyang pagdanasin, gayong naging mabuti naman po ako at lumaki sa isang reliyosong pamilya. Naiinggit nga po ako sa kakambal kong si Matias kasi wala siyang kapansanan, di tulad ko. Binigyan pa siya ng may kapal ng kakayahang magpagaling ng mga sumpa, kulam o barang. Subalit ang kakayahan pong magpagaling ni Matias ay hindi angkop sa ibang bagay, kagaya ng mga natural na sakit o kapansanan. Kaya't imposible pong mapagaling niya ang aking mga paa. Hindi naman siya Diyos na gumagawa ng himala. Mayroon siyang asawa't 2 anak. Magkalapit din ang aming mga bahay. Masaya po ako para sa aking kapatid Kuya Bari. Subalit may mga araw na hinihiling kong sana ako na lamang po ang nasa posisyon niya. Nais ko ring maranasan iyong magmahal at mahalin ng babae. Bumuo ng sariling pamilya kasama ito at mamuhay ng normal na walang iniindang kahit anumang kapansanan. Ilang beses ko na rin naisipang tapusin na lamang ang buhay ko. Subalit sa huli ay hindi ko rin naman po naitutuloy. "Oh, paring Emong!" Ibinaling ko ang aking tingin sa aking likuran nang marinig ang bulyaw ng isang pamilyar na boses sa di kalayuan. Bitbit ko ang isang malaking basket ng balut at chicharong bulaklak naman sa aking kanang kamay at ang kaliwa naman ay nakahawak sa saklay. Hating gabi na rin noon at napapagod na rin ang aking katawan kakalakad, kaya't napagpasyan ko na pong tahakin ang daan pauwi sa bahay. Tutal ay marami na naman po akong naibenta. "Oh, ikaw pala yan, paring Tunying." Wika ko nang makumpirmang si paring Tunying nga ang tumawag sa pangalan ko. Si Tunying, Kuya Bari, ay matagal ko na pong suki. Madalas ko itong makasalubong sa daan tuwing gabi dahil madalas itong gabihin sa kanyang pag-uwi mula sa pagkukonstruksyon. Paborito niya po ang paninda kong balut at chicharon, kaya't palagi itong bumibili para ipasalubong sa kanyang mga anak. "Pabili nga ako pare ng 5 pirasong balot at 5 balot din ng chicharon ha." Tulan niya, kaya't ibinaba ko po ang basket at inabutan siya ng balut at chicharon. Pagkatapos nagpasalamat ako nang iabot niya ang kanyang bayad. Habang sabay naming binabagtas ang daan pauwi sa sarili naming mga bahay na medyo magkalapit lang naman sa isa't isa, ay tulad ng nakasanayan, marami kaming napagkwentuhan ni kumparing Tunying. Ang sabi niya sa akin, kaunti na lang daw, susuko na ang kanyang katawan sa sobrang pagod ng trabaho. Dumagdag pa umano ang matinding sikat ng araw. Tugon ko naman sa kanya, ako nga kakoy kahit may kapansanan, tuloy-tuloy lang sa paglalako mula umaga hanggang gabi. Nag-iipon po kasi ako, Kuya Bari, ng pampaopera ng aking mga paa. Nagpakita pa nga ng paghanga si Tunying at tinapik-tapik nito ang balikat ko. Nang sumunod na gabi, sa parehong lugar, nakasalubong ko pong muli si paring Tunying. Ngunit ganun na lang po ang aking pagtataka, sapagkat tumatakbo ito papalapit sa akin na hinihingal at hinahabol ang kanyang hininga na animoy isang tumakas na presong tinataguan ang mga pulis. Pawis na pawis ang buong katawan nito, isang sinyalis na malayo-layo rin ang kanyang tinakbo. Inusisa ko po ito kung ano ang nangyari. Ipinahinga niya muna ang kanyang katawan at makalipas lamang ng ilang sandali
ay nagsimulang magsalaysay na. Habang tinatahak niya umano ang kalsada daw, 2 lalaki ang nakaengkwentro niya. Hindi niya umano kilala ang mga ito at iyon ang unang beses na makatagpo niya ang 2 lalaking iyon. Nagpatuloy siya sa paglalakad sa kabila ng kakaibang pakiramdam na dulot ng presensya ng mga nasabing lalaki, ngunit anya, biglaan ang mga itong humarang sa kanyang dinadaanan at nagbagong anyo ng parang mga vampira daw. Lumabas daw ang mga matutulis nitong mga pangil at naging kulay dugo ang mga mata. Kaagad daw siyang tumakbo palayo pero bigla na lamang sumulpot ang 2 lalaki kahit saang sulok siya magtago. Pangisi-ngisi umano ang 2 lalaki, samantalang siya na may nakaluhod lamang sa lupa at nagmamakaawang huwag siyang patayin. Subalit ang tugon umano ng 2 aswang, hindi raw siya kakainin ng mga ito sa isang kondisyon. Ano ka mo, paring Tunying? Aswang? Ano namang kondisyon daw yun? Pag-uusisa ako. Bumuelo si paring Tunying bago itinuloy ang kanyang pagsasalaysay. Yun nga, kailangan ko raw na umanib sa lupon nila. Sagot naman ito sa akin. Napabalikwas po ako sa tinuran nito. Dagdag pa niya, ang sabi raw ng mga aswang, kung aanib si paring Tunying sa ang kanila, mamumuhay raw si paring Tunying bilang isang immortal at magkakaroon pa ng pambihirang lakas. Iyon nga lang daw ay bilang kapalit, kailangan niyang pagsilbihan ang kanilang pinunong aswang na tinatawag nilang Senyor Salvador sa pamamagitan ng pag-alay ng hilaw na karne ng hayop o tao. Dagdag pa daw ng 2 lalaki, bibigyan daw nila si paring Tunying ng 1 araw upang makapagpasya. Kahit saan pa daw lupalop ito tumakas, ay matutuntun at matutuntun nila ito. Sa karaw umalis ang mga ito at agad nang tumakbo papalayo si paring Tunying mula sa lugar na iyon. Ramdam na ramdam ko po ang takot na bumabalot kay paring Tunying, Kuya Bari. Hindi na bago sa akin ang mga kwento patungkol sa mga engkwentro sa aswang dahil nga albularyo ang kakambal kong kapatid na si Matias at ilan sa mga lumapit sa kanya ay mayroong ganitong uri ng karanasan. Ang payo ko po kay paring Tunying, magdala siya ng mga pangontra sa aswang katulad ng bawang, asin, buntot pagi at iba't ibang klase ng mutya o anting-anting. Lumapit ka ako siya kay Matias at manghingi dito. Ani ko ba ngay huwag niyang kakalimutang magdasal? Tumango-tango naman po si paring Tunying at nagwikang tatandaan niya umano ang lahat ng ibinilin at sinabi ko sa kanya. Magmula po noon, Kuya Bari, 3 gabi nang lumipas ay hindi ko na po nakakasalubong itong si Tunying. Noong tumungo ako sa bahay nila upang tanungin ang kanyang asawa tungkol sa kalagayan niya, ang tugon naman po sa akin ng kumaring Maria ay ligtas naman daw pong laging nakakauwi ang asawa niya. Yun nga lang ay madaling araw na ito palaging nakakabalik galing trabaho. Noong pang-4 na gabi, habang inilalako ko po ang balot at si Charon sa madilim na daan, isang tinig ng asong tila ba namimilipit sa sakit ang aking narinig. Dahil nga po mahilig ako sa aso at maawain, hinanap ko po kung saan nanggagaling ang kanyang ingay hanggang sa napunta ako sa isang masikip na eskinita at doon ko nadatnan ang isang lalaking nakatalikod habang marahas na nilalantakan ang sariwang hilaw na karne ng aso.
Nalaki ang aking mga mata at napabalikwas ako sa aking nakita at nag-ingat na hindi nito mapansin ang aking presensya habang tahimik kong inihahakbang ang aking mga paa paatras sa tulong ng nakasukbit kong saklay. Subalit dahil nga may kadiliman ng daan, hindi ko po napansin ang aksidenteng pagkatisod ng aking paa sa isang walang lamang lata, dahilan upang lumikha ito ng ingay. Dahil doon, tumigil sa kanyang ginagawa ang lalaki at dahan-dahang lumingon sa kanyang likuran. Mas lalo po akong nagulantang nang madiskubre kung sino ang lalaking iyon. Nakalabas ang matutulis nitong mga pangil at pinukulan ako ng malalim na mga pagtitig ng kanyang kulay dugong mga mata. Hindi ako makapaniwalang madadatnan ko si paring Tunying sa ganoong hitsura. Naisin ko mang pong tumakbo, subalit isang malaking balakid ang aking kapansanan. Bumalik si paring Tunying sa dati nitong anyo at naglakad papalapit sa akin habang pinupunasan pa ang mga nagkalat na dugo ng hilaw na karne ng aso sa kanyang bibig gamit ang likod ng kanyang palad. Ako naman po'y nanatiling nakatayo sa dating pwesto habang nilalabanan ang panginginig ng tuhod. Maya-maya pa, nang tuluyang makalapit na si Tunying sa akin, ay hinawakan niya ako sa magkabilang balikat at nagsalita sa mahinang boses ng, "Hindi kita sasaktan." Napabuntong hininga na lamang po ako sa kanyang itinuran, Kuya Bari. Ang akala ko'y lalantakan na niya ang aking mga tabat laman. Kinausap ako ni paring Tunying at isinalaysay ang pakikianib niya doon sa dalawang lalaking dati niyang naikwento sa akin. Labag umano sa kanyang loob noong una ang kanyang desisyong iyon dahil nga kung tatanggi naman siya'y papatayin siya ng mga aswang. Napakalakas daw ng mga ito at hindi tinatablan ng mga pangontra. Dinala daw siya noong dalawang lalaki sa kuta ng mga ito at doon niya nasilayan ang iba pang kasapi ng kanilang angkan. Nakilala din daw niya si Senyor Salvador na siyang nagbasbas sa kanya bilang kanilang bagong miyembro sa pamamagitan ng pagpapainom sa kanya ng dugo at pagpapakain ng sariwang puso ng tao habang nagwiwika sa isang uri ng orasyon ang nasabing pinuno sa lingwaheng hindi daw niya maunawaan. Halos panawan po ako ng ulirat, Kuya Bari, sa aking mga narinig. Ngunit mas lalong nanindig ang aking mga balahibo nang sabihin niyang noong isa na umano siyang opisyal na aswang, hindi na raw siya nakakaramdam pa ng pagod at ang kanyang katawan din daw ay naging mas malakas pa ng 10 beses at hindi na rin daw siya tinatablan ng sakit. Pare, hindi ba't nais mo maglaho na ang iyong kapansanan? Nakatitig na tanong sa akin ni paring Tunying. Natulala ako dahil batid ko po ang nais niyang ipahiwatig sa tanong niyang iyon. Napaisip ako, ngunit kahit kailanman ay hindi ko po pinangarap na maging isang aswang sa tanang buhay ko. Lumaki akong kinamumuhian ang ganitong uri ng mga nilalang. Pag-isipan mong mabuti, paring Emong. Handa kitang tulungan dahil tinuturing kitang matalik na kaibigan. Litanya ni paring Tunying bago kami naghiwalay ng landas. Tulala akong naglakad pauwi sa aming bahay. Buong araw pong ginulo ng mga inusal ni paring Tunying
ang utak ko. May parte po sa akin kasi na sumasang-ayon dahil kung aanib ako sa mga aswang, gagaling ang aking pagkapilay at maaatin ko na ang buhay na matagal ko nang hinahangad. Ngunit sa kabilang banda, parang may bumubulong naman sa aking huwag magpapatukso, lalo na't ang kapatid kong si Matias ay kalaban ang mga aswang bilang isa siyang albularyo. Halos hindi na ako makatulog dahil sa tindi ng aking pag-iisip. Dumating ang isang gabi nang muli kaming magkasalubong ni Paring Tunying. Sinabi ko na sa kanya na buo na ang aking desisyon. Pumapayag po akong umanib sa mga aswang. Napangisi lang si Tunying dahil sa aking itinuran. Isinama po ako ni Tunying sa kuta nila. Parang isang lumang bodega lang po ang nagsisilbi nilang kuta. Marami kaming dinadaanang masisikip na iskinita bago namin marating ito, kaya hindi talaga ito basta-basta matutuntun. Noong naroon na po kami, ay nasaksihan ko ang iba pang kaanib ng kanilang angkan na aakalaing mong mga ordinaryong tao lamang. Lahat sila'y masuring pinagmamasdan ako habang inaalalayan ako ni Paring Tunying sa pribadong silid kung saan nagpapahinga ang kanilang pinunong tinatawag nilang Senyor Salvador. Kumatok si Paring Tunying sa pintuan at makailang beses niya itong inulit bago kami pinagbuksan ng isang lalaking mukhang 40 anyos ang hitsura at matipuno po ang katawan. Pinatuloy kami nito sa kanyang munting silid at saka ako ipinakilala ni Paring Tunying. Bago sinimulan ang pagbabasbas, ipinaalam muna ni Senyor Salvador ang ilang mga patakaran at regulasyong kinakailangan kong sundin sa oras na maging isa na akong kasapi sa lupon ng mga aswang. Unang-una, hindi na ako maaaring tumiwalag kung hindi ay babawiin niya ang basbas at ako'y papaslangin. Pangalawa, bago sumalakay ng biktima, dapat muna itong papiliin sa dalawang kondisyon: kung aanib ba sa amin o ipapakain ang kanyang sarili. At pangatlo ay kada semana dapat magbigay kami ng alay. Sinang-ayunan ko po ang lahat ng ito at nagsabing handa na akong magpabasbas. Maya-maya lang ay pinaupo nila ako sa isang silya habang pinapanood ng iba pang mga kasapi. Unay, pinainom ako ng dugo nito. Hindi ko raw ito pwedeng isuka, kaya kahit hindi kaya ng aking sikmura ay nilakla ko po ang dugo. At ang pangalawang hakbang bago ako maging isang opisyal na aswang ay pagkain ng sariwang puso ng tao. At ang huli ay inorasyonan ako ni Senyor Salvador sa kakaibang lengguwahe. Noong paglubog ng araw, unti-unti ko pong naramdaman ang ilang pagbabago sa aking katawan. Kagaya ng pagkakaroon ko ng matutulis na mga pangil at kuko, kulay dugong mga mata at kakaibang lakas. Sinubukan ko pong maglakad kaagad ng walang saklay at himalang ako'y nakakalakad na ng walang iniinda. Ang masama lang po ay unti-unti kong nararamdaman ang pananabik sa hilaw na karne. Lumipas ang ilang mga araw. Naging usap-usapan sa baryo ang pagkawala ng ilang mga hayop na pagmamay-ari ng mga tao roon katulad ng baboy, baka, kalabaw, kambing, aso o pati pusa.
Ang hindi po nila alam, ako ang nasa likod ng pagkawala ng mga ito. Gayunpaman, ni kailanman ay hindi ko naisipang sumalakay ng tao. Tanging hilaw na karne ng hayop lamang ang binibigay ko bilang alay kay Senyor Salvador. Sa tuwing tinatanong ako ng mga tao sa baryo kung bakit biglaan na lamang naglaho ang aking kapansanan, ang sasabihin ko po'y isang magaling na manggagamot mula sa bayan ng aking nakilala. Sa halip na magpatuloy sa pagtitinda ng kakanin sa umaga at balut at chicharon sa hapon na kung saan ay madalang ko lamang mabawi ang puhunan, isinama ako ni Paring Tunying sa pagkukonstruksyon. Wala naman itong problema sa akin dahil mayroon naman akong sapat na lakas at sa totoo ay sobra pa nga. Kinalaunan, nakilala ko po si Clara. Palagi itong nagtitinda ng kakanin sa construction site at nahulog ang loob ko sa kanya. Sa kabutihang palad, nagtagumpay naman akong bihagin ang kanyang puso na hindi katulad ng dati na palagi na lamang pong hindi nasusuklian ang aking pag-ibig dulot ng aking kapansanan. Inilihim ko po ang aking pagiging aswang kahit kanino, maging kay Clara at lalong-lalo na sa kapatid kong si Matias. Minsan nga po'y bumisita ang kakambal ko sa aking bahay. Tinanong ko siya kung ano ang sadya niya habang patingin-tingin siya sa loob ng bahay na para bang sinusuri ang buong bahay. Ang sabi niya'y may nararamdaman siyang kakaibang aura sa bahay ko. Para ba daw isang kakaibang nilalang ang nasa paligid kaya't pinayuhan niya akong mag-ingat. Tinanong niya rin ako kung nasaan na ang mga rosaryo't anting-anting na dating nakadesenyo sa loob. Ang sabi ko naman po'y naisipan kong iligpit dahil baka makapagkatuwaan ng mga taong malilikot ang kamay. Tugon niya'y kaya siguro parang may aswang sa paligid dahil iniligpit ko ang mga pangontra sa aswang. Kahit ang buong katotohanan po'y ibinaon ko ito sa lupa. Ibinaon ko ang mga anting-anting at iba pang pangontra sa amin. Dahil hindi ko kaya. Dahil para bang nasusunog ang aking balat sa tuwing nalalapit ako sa mga ito. Ang sabi ni Senyor Salvador, kapag daw lumaon ay hindi na rin ako tatablan ng mga pangontra. Bagong basbas lamang daw kasi ako. Isang araw, masinsinan akong kinausap ni Senyor Salvador kasama si Paring Tunying. Nauumay daw siya kasi dahil palagi na lamang karni ng hayop ang ibinibigay naming alay. Nais naman daw niya umanong makatanggap ng ibang putahe galing sa amin. Matapat po naming inamin ni Paring Tunying na hindi namin kayang pumaslang ng tao sa kabila ng aming pagiging aswang. Tumugon naman si Senyor Salvador na ganyan daw talaga kapag kabaguhan. Ngunit hindi niya raw papayagan na manatili kami sa ganitong kalagayan. Anya, sa susunod na linggo, inaasahan niya raw na may bitbit kaming karne ng tao. Kapag ka binigo namin siya, ay hindi siya magdadalawang isip na paslangin kami. Napalunok kaming dalawa at tumango-tango na lang sa kabila ng matinding takot. Nangako kaming susundin namin ang pinag-uutos niya. Habang magkasamang naglalakad pa uwi noong gabi, napag-usapan namin ni Paring Tunying ang patungkol dito. Pare, hindi ko kayang kumitil ng buhay ng isang tao.
at lalong-lalo na kumain ito. Saad niya sa akin. Ako rin naman paring Tunying. Anong gagawin natin ngayon? Ayoko pang mamatay. Napakarami ko pang pangarap para sa amin ni Clara. Paring nagsisimula pa lang kami. Nagsisimula pa rin lang akong danasin ang buhay na kay tagal ko nang hiniling. Wika ko naman kay paring Tunying. Dahil sa aking itinuran, napabuntong hininga na lamang si paring Tunying. Maging ito'y walang kaide-ideya kung papaano namin matatakasan ang ipinag-uutos sa amin ni Senyor Salvador. Pare, siguro wala na tayong magagawa. Tanging naisagot na lamang nito sa akin. Dumaan ang ilang araw ay wala pa rin akong planong sumunod sa ipinag-uutos ni Senyor Salvador. Hanggang sa dumating ang linggo ng gabi, palakad-lakad ako sa daan. Nagdadalawang isip kung magsasalakay ba ako ng tao o hayaan na lamang na maparusahan ni Senyor Salvador. Ilang sandali pa mula sa labasan ng isang eskinita ay nakita ko si paring Tunying. May bitbit itong sako na may laman. Agad naman akong lumapit dito at itinanong kung ano ang laman ng sako. At ang tugon niya'y alay raw iyon para kay Senyor Salvador. Nagulantang ako sa kanyang itinuran at muling nagtanong kung sino ang taong biniktima niya at ang sagot niya'y, "Pare, si Ernesto." Napaatras ako dahil sa kanyang sinabi. "Kuya Bari, si Ernesto po'y katrabaho namin sa construction. Mayabang ito at madalas na nakakaargumento ni paring Tunying." "Eh ikaw, ano bang plano mo?" tanong nito sa akin. Ang sabi ko sa kanya'y hindi ko pa rin alam. Tinapik-tapik ako nito sa balikat at saka pinayuhang simulan ko na raw na magtago. Malakas daw ang pang-amoy ng mga aswang kaya't paliguan ko raw ang sarili ko ng putik upang hindi nila matuntun ang natural kong amoy. Pagkatapos ay magtago na raw ako sa gubat hanggat maaari. Ngunit natitiyak niyang umanong hindi susuko daw ang mga aswang na iyon hanggat hindi ako natutuntun. Sinunod ko po ang pinayo sa akin ni paring Tunying. Nanatili po ako sa gubat habang binabalot ng matinding putik ang aking buong katawan. Bibisitahin umano ako ni paring Tunying upang balitaan. Noong sumunod na gabi nga'y tinungo ako ni paring Tunying sa gubat, hatid ang isang balitang hindi ko inaasahan. Paring Emong, lumabas ka dyan. Nagwakas na ang problema mo." Saad nito at ganoon na lamang ang aking ipinagtaka sa kung anong ibig niyang sabihin. Isinalaysay ni paring Tunying ang lahat at mariing akong nakinig sa kanya. Doon ko po nadiskubring wala na ang kambal kong si Matias. At ang dahilan ay napagkamalan siya ng mga aswang bilang ako, kaya ito pinaslang. Dagdag pa niya, hindi daw kinaya ng aking kakambal na si Matias ang mga nilalang. Napakalakas daw ng mga ito. Maging ang mga pangontra ni Matias ay hindi daw umubra. Maski daw hampasin niya ng makailang beses ng kanyang buntot pagi ang mga nilalang, ay parang tinatawanan lamang daw ito. Tila walang kabisa-bisa ang lahat ng pangontrang daladala ni Matias. Kung kaya't napakadaling nawalan ito ng buhay sa harapan ng mga aswang. Wala daw umanong nagawa si paring Tunying
dahil nakita niya ang bangkay nito na pinagpipyesahan na ng mga kapwa naming mga aswang. Labis-labis ang aking pagkahapis sa nalaman kong balita. Dagdag pa nga ni paring Tunying, lumipat na raw ako sa malayong probinsya nang mas lalong matiyak ko na hindi ako matutuntun ng mga kapwa naming mga aswang. Wala na po akong nagawa noong mga sandaling iyon kung hindi ang humagulgol na lamang ng iyak. Sinunod ko po ang sinabi sa akin ni paring Tunying at kasama ni Claray nilisan ko po ang sityo kasabay ng mga alaala ng yumao kong kakambal na si Matias. Sa kasalukuyan po, kami po ay naninirahang tahimik ni Clara kasama ang aking 2 anak dito sa isang lugar sa Kabisayaan. Sa tinagal-tagal ng aming pagtatago po dito ko nakilala si Apong Liro, isang mahusay na albularyo. Magmula po nang manirahan kami dito sa Kabisayaan, Kuya Bari, ay siya lamang ang tanging tao na nakaalam sa aking lihim. Habang naglalakad po ako sa palengke, ay nakasalubong ko ito. Diretsuhang sinabi niya sa akin na ako daw ay isang aswang, ngunit alam niyang hindi daw ako masama. Hindi daw ako katulad ng mga aswang na pumapas lang ng mga tao. Nabigla naman ako sa kanya at nabitiwan ang aking daladalang basket dahil sa kanyang itinuran. Nagtanong ito sa akin kung nais ko raw bang tulungan niya ako. Alam daw niya ang bumabagabag sa aking puso at kaya daw niyang baliktarin at ibalik ako sa dati kong pagkatao. Hindi ako nakapagsalita, Kuya Bari. Nagulat ako sa kanyang itinuran, ngunit hindi ako nagdalawang isip. Biglang pumintig ng mabilis ang aking puso. Tila ba nang hina ako dahil sa aura ng matandang ito. Kakaiba ang kanyang presensya at napakalakas. Ang sabi niya, kung gusto ko raw malunasan ang bumabagabag sa aking loob, ay puntahan ko daw siya sa Linggo at binanggit niya sa akin ang kanyang address. Tanging pagtango na lamang ang aking naitugon dito at noong magpaalam siya ay tinapik pa nga ako nito sa balikat dahilan para manghina ako. Tila pumaloob sa akin ang kanyang kapangyarihan. Alam kong may kakaiba sa matandang iyon. Umuwi ako na bagsak ang aking mga balikat, balisa at hindi makausap. Noong gabing iyon, kinausap ko ang aking asawa. Inamin ko sa kanya ang lahat-lahat ng aking inilihim. Nagtaka naman ako, Kuya Bari, dahil hindi ito nagulat. Niyakap lamang ako nito at sinabing matagal na daw niyang alam iyon. Hindi na niya binanggit pa kung papaano niya nalaman at sinabi niya na lang sa akin na handa daw niya akong samahan doon sa albularyo. Wala na akong nasabi ng mga sandaling iyon dahil sa hiya. Dumating ang araw ng Linggo. Pumunta nga kami sa address na ibinigay ng matanda na si Apong Liro. Pagdating namin doon sa bahay, ay di nagtagal, nagsimula kaagad ang orasyon. Mahabang proseso at halos umabot po ng ilang oras. Ako lamang po at ang albularyo ang nasa loob ng silid. Si Clara naman kasama ang aking 2 anak ay nasa labas lamang at naghihintay. Maya-maya ay biglang sumakit ang aking dibdib. Hindi ako makahinga at parang hinahalukay ang aking bituka. Maya-maya'y bigla na lamang sumuka ako ng malalapot na itim na likido.
halos isinuka ko na ang aking buong bituka. At dahil sa matinding sakit, matapos yun ay wala na akong matandaan. Pagmulat ko po ng aking mga mata ay nasa bahay na po ako. Wala akong matandaan sa mga nangyari. Pagbaling ko sa kaliwa ay naroroon si Clara at ikinuwento na niya ang nangyari. Matapos daw ang ginawang ritual ni Apong Liro ay isinakay daw ako sa tricycle kaya kami nakauwi dito sa bahay. Noong mga sandaling iyon, Kuya Bari, ay uhaw na uhaw po ako. Tila tuyong-tuyo ang aking lalamunan. Kaya't dali-dali po akong bumangon upang kumuha sana ng tubig sa kusina. Ngunit sa aking pagtindig ay bumuwal ako at napasalampak sa lupa. Doon ko napagtanto na bumalik ang aking kapansanan bilang isang pilay na tao. Doon ko na naramdaman na nanumbalik na talaga ang aking dating katauhan. Umiyak ako ng umiyak, hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa kagalakan. Dahil isang pagkakataon pa ang ibinigay sa akin ng ating Panginoong Diyos upang makapagbagong buhay. Lumipas ang maraming buwan. Bumalik po ako sa pagtitinda ng balot at chicharon. Pilit na kinakalimutan ang nakaraan, ngunit ito ay nakahulma na sa aking buhay. Magpahanggang ngayon ay suportado naman po ako ng aking asawa at mga anak. Naninirahan ng payapa at wala nang tinataguan. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po ay maisama rin ito sa inyong channel. More power po and God bless po sa mga kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Emong. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.